Ngayon gagawa ko ng chicken. Imamarinate ko muna siya overnight. Gawa ko ng sauce. I buy 1 kilo, 2 kilo of chicken. Ito yung ingredients ng lulutuin kong manok. May ano siya, lemon, tomato paste, vinegar, oil, chili flakes, may salt, ito turmeric, and ginger powder, garlic powder. May fresh garlic din siya. Tapos lalagyan ko siya ng potato. I-bake ko siya, guys. Ito na yung chicken na minarinate ko overnight. I-bake natin siya. Lagyan natin ng potato. I-mix natin dito para may sauce. Lagyan natin dito sa Pyrex. Dito natin i-bake. Lagyan natin yung potato sa Pyrex. Dalawang kilo to, hopefully magkasya dito sa Pyrex natin. Lagyan natin ng foil, kabera natin ng foil para hindi siya masunog. Mga 45 minutes, tapos tanggalin yung foil para mag-brown yung ibabaw. So, malupit na siya. I-bake natin ng may foil for 45 minutes. Nasa oven. See you later! Check ko yung chicken na nasa oven. Ayan. Wow. Ipapaano na lang natin yung ibabaw. Ito na guys yung chicken. Luto na siya. Yummy, yummy! Let's eat! Thanks for watching. Please subscribe, like, and share.